Iba tayo rin naman ay ano, parang kumukuha ng mga information and This is Cebu to Cagayan for tonight, 8 p.m. Then you will arrive tomorrow, 5:30 in the morning. So tourist accommodation mo, sir, then please be at the pier. Pier 3 tayo mamaya. Since 8 o'clock ang alis ninyo, dapat nasa pier na kayo by 6 p.m. Alright. Hours before your 8 o'clock departure. Okay. Pier 3, sir, diretso na tayo. Okay. Noon. Pier 3, kailangan 2 hours bago ang flight. Bago ang trip. Masa tawag pag barko, flight, pag aeroplano, ha? Trip. Ah, trip, okay. Akala ko float. Oh, pwede rin. Oh, sige. Tapos yun, ma'am, since wala naman kayong mga ginagawa siguro, no, walang customer. Bali, tanong ko na lang, bali, magkano nga rin yung ano, yung togoho ninyo? Yes. Togo yung ano, yung pang turista talaga, malaki? Probably yung rate niya, sir, para aeroplano, no? The soon is the better, parang ganun. Check. Okay. Tapos, ano pa bang mga biyahe ho natin dito mula sa ano, sa Maycel, Cebu dito? Ano mga biyahe natin? Yung mga destination ho natin? Marami, sir. Pwede may inyong merit lahat. I'm, nagre-record ako para ano, para ma-share ko. Oo. Hindi, ano lang, voice. Oo. Okay. So, marami, sir. Kung going to Mindanao, we have Cagayan, Butuan, Osamis, Iligan, Surigao, Dapit. Okay. So, Surigao City, magkano? Surigao, sir, nasa mga 1,300. So, tayo po ay Togo muna, ha? Togo. So, 1,300 po yun, Cebu to Surigao City. Yung biyahe po ng oras, traveling time. Since we are agents, sir, ang Togo, ang biyahe lang po to going to Mindanao is to Cagayan, Nasipit, at saka Ozamis. Hmm. Okay, so walang ano, walang tawag na ito, walang Pasurigao. Hmm, Osamis. So alin yung pinakamalayong destination na yan? Wala rito. Lahat naman kasi sir, pang overnight lang. Pang overnight lang talaga lahat. So, okay, so pinakamura, 1,300. Possible, pinakachipis na, ay nga pala, depende pala no, aeroplano pala. Okay, so pinaka early na ano, pinaka mura, like sabihin natin anong 'di ba ngayon is ano, June 6, tama? So what if kung ako'y magbo-book nito ngayong araw tapos magbabiyahe ako by July 6? Para July 6. Oo. Kagayan. Opo. Pinaka mababang kukuha mo if you're going to purchase today for to go, ang rate niya nasa mga 1.5. How about Surigao? Ah, wala Surigao City pala no. Wala. So, sa ano na lang yung merong Surigao City pala? Kasi plan namin napuntang Siargao City, I mean Siargao. So, mag-biyahe kami from Surigao. So, ano yung ano? Asia, ano yun? Asia Line? Ano yun? Starlight. Ah, Starlight. So, magkano? Ang pinakamura niya nasa 1.3. Tapos yung pinaka-aircon niya nasa mga 1.6, 1.5, 1.6. 1.5, 1.6. So, Cebu to Surigao City. Tapos ganoon din, overnight yung biyahe. Overnight. Tapos pagdating mo sa Surigao, Ah, so ibig sabihin, yung ibubook naming ticket na, pwede kami magbook ng ticket papuntang Siargao all the way. Although, hindi siya all the way literally kasi merong ano, parang cutting trip, ganun. Okay. Davao. Wala, pinakamalapit sa Davao is either Cagayan ka lang or Butuan. Tapos mag-jumping ka na, may land ka na doon. Oo, so ano yun, 7 to 8 hours din yung biyahe niyan eh. Oo, Davao, Butuan to Davao, sa City of Davao. Tapos, ano yun, bali tourist. Yun yung pinag-usapan is tourist, no? 1,600 for Siargao. Siargao. Surigao pa lang yun, sir. Ah, okay. Ah, sige, let's go to Siargao. Ah, so ibig sabihin, hindi pwede mag-book dito ngayon sa inyo ng Siargao na mismo diretso. Wala, sir. Ah, pwede, pero dalawang tickets. May pangpuntang Surigao, tapos another ticket from Surigao to Siargao. Ah, okay. So, if ever na maiwanan kami ng trip Surigao to Siargao, pwede naman i-rebook, di ba? Ah, may mga options ka naman. May tatlo kasi yung departure doon. May 6 morning, 10 morning, at saka 3 p.m. So, ang pinaka-best na magkukonek sa inyo, yung 10 o'clock na at least, just in case may afternoon. Sige. Tapos yun, parang gusto ko talaga din i-try, i-experience yung ano eh, yung tourist, ano tawag doon? Tourist room ba yun? O tourist, basta pang turista yung parang hotel ka sa Togo?
kahit Cebu to CDO lang sana. So yun na nga bali, July 6, I mean pang July 6 lang ma'am, try na natin ma'am. Parang one month ang ano, ang advance. Tas tourist yung kukunin mo. Oh, yung anong tawag doon ma'am? Tourist premium. Oh, tourist premium, yan yung pinakamahal. Hindi po, ang pinakamahal natin is state room. State room. Yun yung room na good for two. Tapos bibilhin mo siya, good for two persons. Hindi pwede hindi kilala yung kasama. Ah, hindi pwede hindi kilala. Okay. So magkano yun ma'am? The state room good for two, kung ngayon mo bibilhin for July 7, nasa mga ano siya sir, mga 7,374. Per head? No, good for two. Good for two na yun. Yun na yung room, parang kinuha mo na. Oo. Pagkatapos yung medyo mas cheaper dyan sa kanya, yung aircon lang ya, tourist. Next sa kanya is we have business class. Ah, okay. So, air condition pa rin naman siya. Yes, oo. Yes. Business class. Tapos, ang next sub business class? Tourist. Sa magkano naman? Ang tourist? Mm-mm. Ganun din, July 7. Ah, sige. Kung kailan lang meron. $2,100. Ano yan? Single room. Okay, so single room. So, ang bayad niyan is hindi siya per room, kundi per head. Parang room na rin. Parang room na rin. Oo. So, hindi ka pwede magsama ng isa doon or dalawa? The bed is only, intended for one person. Okay. So, ibig sabihin, kung meron akong kasamang dalawa, kukuha din sila ng ano, para sa kanila. Ganon. Tapos, magkano yun? 1,000, ano? Kasi 2,100 din po yung tourist. Oh, tourist. Tapos yung mas ano diyan, yung pinakamura na, yung hindi siya economy. Oo, yun yung kanina, mega value, aircon pa rin siya pero maramihan siguro in a room na may mga siguro 30 kayo sa isa. 30. 30 na ano siya, parang aircon din siya, no? Aircon din. Magkano siya? Yun yung mga nasa 1,500. Togo yan, di ba ma'am, no? Togo. Yes, so we're talking about Togo. May kasamang meals. Isang meal. Oo, may isang meal. So yun lang, maraming salamat ma'am, no? So at least meron tayong idea para i-review ko na lang kung ano, kung sakali. Tapos bali ba doon, meron man silang ano, diba, website na makikita. Anong ikikiin po natin? Togo lang, Togo. Togo, ganun. Oh. Sige, salamat ma'am. Ayun nga pala, yung ano, yung bagahe. Baggage. 50 kilos. So walang, how about pits, mga ganun? Ibang bayaran din yung mga... Oh, magkano ang mga pits? Depende po sa cage. Sa cage, sa laki ng cage, okay. So hindi pwedeng walang cage? Okay, so wala nang kailangan mga requirements, cage lang talaga. Permit niya, kung transfer, dapat siya may Bureau of Animal. Okay, Bureau of Animal. Tapos kailangan legit na sila may ari, ganun, no? Tapos cage. Okay. Tapos yung sa baggage naman na 50 kilos, ano po yung mga hindi po allowed doon na dalhin? Dorian? Wala namang ano sir, wala. Or sa bago po, wala kang mga restrictions other than yung mga sa ngayon, bawal yung mga products dahil sa ASF. Okay. Siyempre, yung mga dangerous sa side. Tama, oo. Mga deadly weapons, mga ganun, bawal siya. Pero... Oo, tama. Pero kung magdala ko ng durian, okay lang, no? Isa, mga 50 kilos na durian. Gusto nyo, bigyan ko kayo. If ever. sige. O, malay natin, di ba? Kaso nga lang, nakabook na kami ng ano, pabalik Davao to Cebu. Plane. O, via plane na kami. Sige, salamat naman, ha? So, yun, no? Meron tayo nakuha. Recap talaga natin to. Ito para sa, ano?
ito para sa akin to, just in case na meron tayong gagawing mga biyahe, no, mga trips via yan nga Tubo or Starlink or Starline, at least meron tayong idea, no, meron tayong alam, no, information kung magkano. So yun, at for as low as 1,605 pwede na tayong maka-avail nung air condition na 30 persons sa isang kwarto, no. So kumbaga pang maramihan siya, pero okay na yun, mahalaga, overnight lang din naman, hindi naman talaga magtatagal ng ganun kasobrang tagal, no. So 7,000 naman pala yung pinakamahal, tapos yun yung parang room kukunin mo talaga, tapos yun, yun lang, no. Light, Ferris. So ngayon nakabili tayo ng ticket, papunta tayo ng CDO nito. So 9 hours lang yung biyahe. So ito siya ay anong company to? Yan, Trans-Asia Shipping Lines. Okay, so yun lang, maraming salamat. So mula rito, sasakay tayo ng bus papuntang Ayala Mall, no, sa Cebu Business Park, kasi kakain tayo ng samgyupsal ulit. So medyo masarap kasi magsamgyup, dabis yun, no. Mas mahal siya, 650 to compare sa Togi Q dun sa may Mactan New Town Boulevard na Togi Q na samgyupsal unlimited din. Pero dito mas masarap yung beef nito kumpara dun sa dati natin kinainan. So yun lang siguro, ano pa bang mga katanungan? Yun ang pits na itanong na natin. So sa mga gustong magtanong pa dyan, recap nyo na lang, no. Pasensyahan nyo na ako, medyo tamad akong gumawa ng timestamp, no. Kaya heto, ano na lang kayo, recap na lang. Welcome to Cebu City. Tapos ngayon, ang oras is ano, mag-aalas 2 na. So kailangan nating ikutin yung IT Park, tapos SMC side, and kailangan alas 6 dito tayo sa my Pier 3 para maka hindi tayo maiwanan ng ating trip bound to CDO. So ang alas ay alas 8, makakarating daw ng alas 5:30 ng umaga. So maganda yan kasi makikita natin yung skyline of CDO. So maganda yun, no? Good deal. So sana 5:30 talaga, sana lampas pa dyan, sana magkaroon ng delay yung biyahe, sana magkaroon ng konting bagyo, no. Oh lol, gagi lang, no. So sana magkaroon ng konting bagyo or pag-ihip ng malakas ng hangin para magkaroon ng delay yung ano natin, yung ating trip sa dagat, para makita natin yung skyline talaga ng Cagayan de Oro City. So Cagayan de Oro City is one of the top performing cities dito sa Pilipinas, one of the billionaire city. Kaya yun, abang-abang, no. So thank you for watching, maraming salamat, and bye-bye.